Ako na mauring ko ako time to ni minuto kinarun. O akin na kinta kare-kare. Tabi man pa isi. Ayo rita na ko ang orari yasan kana ko may mahina. Napuputo yon tipitaki. Buong kay. Naran na pa rangan the core aids kitranga wanu. O ini kana konto ko ang orayo. Kaini sinakuya kuraki. Aki asa ni mena inanona. Kuraki aki yoni kawai andi na ko inanona. Me kimoto to arun no tayayay. Yang au karautega na kuya raw aki asa ni mena inanon ta kamirondo na iyo. Pa iyo yaki koto-koto arun na yawaki ke wayaki na yakare kemani. Me ayo ibukin kami ata-ataki ami kuraki. Aki amena inanon na miwaki. Ke ara kuraki ay kawarere kyo taya. Pa angon ko na nino amata. Hindi ya pa naira miwaki. Kaya natira ro amena miwaki. Arun kairan na orang-orang na tayay. Tira tibitaki. Tira bukin tibitaki. Pilih ako mentem mo ni kaanganga. Kaya pun suku na bayay. Ni ko taki me tayo buka ni yango. Ntukin. Au kongarayo. Tira na tibitaki. Ita ko baka nakupuni kakaya ro irong-irong takari kemani ayo. Ewa mente tayo yari aro taki tokoraki. Menda yamakuri aron tayo na yakari kemani. Ntay ni pusin tokoraki ato COVID-19. Sinatara aron tayo na yawaki ayo. Puni kuri sita po. Aron tayo. The virus ayo. Abi din ako man tirang awan mo. Mga bungiya. Tirang awa. Tirang awa. Bukin na pati men na namat. Ay nakakaya namat amin. Ngoy ako men na diba po. Ay kaya moment at men. Woman. Tinimen. Amen. Narod na rin may main na. Ngoy ako men ay kay. Nakakaya moment at men na. Woman. Tinimen. Amen. Nimen. Onemen. Isimen. Onemen. Tiyak kaya timen na namat. Nakakaya onemen na namat. Maya, oin no ay dipitaki. Ibitaki na kon, wanu ibitaki na kon awa. Ni mea bimeo na uwa, ibitaki na kon wapimeo. Wanu. Ke wapimeo. Anya ron dipitaki. Na bugi ko na kairo ko ni kami atata. Mani kata meya. Pa, takanga ngayo, kitipitaki ayo. Yo buka, ron takanga nga reacha ni mena may maina. Ayo, buka ni kami atatakin. May maina, sinapili na ko yay. Hiriyan, hindi ni mea atata pa. Kwa koron tirang awanua, tirang awa. Tirang awanua. Wanua, na sinayo pa ayo, irikituwa na yakoa. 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 Na iriyan na kay. Iriyan na kay. Iriyan na. O ako niya pa, kay nakiya na kay. Inanay ni kanga pa, ni mga uniman. Ni kapene. Nakay. Ay yaro na nabe, harimina. May na ko iyo, mga bungi na be. O ano, mga nanogin na be, mga uniman. Ganyan kaya, katayin, diskusko na. Aron na iya kami doon ba? Ibukin na pa yan ang waririki to koraki. O katayin ka waririki ya. Kaya iyo, may na ko na kung tuwa na. Wawa. Tinuwa. Awa. Akakina na be mayo. Tuwa na. Wawa. Tinuwa. Awa. Ne, ito yung meto ang karindin, arisi, tibubuwa titara, timanin na Amerika. Ke, tibubuwa abui, timanin na Australia. Sito wanang karigimani, ayangan ko na ba? Tiya nga, nairabui tiya nga, inanon sito wanang tanamakain. O hindi ay dibitaki, ang yan ibitarangan na, pawanuan na kung nawa, ang yan ibitatay na, men nawat te wiki na kon wawat te wiki na kon tenwat te wiki ina pene tianga me si te me to naranna pa etino ni kai na pa o ini bukina pa na ki kai kinaki kita ki na ki awa kina tawaga yo ngai ka na mapio me si pe antara tara i yang kai koraki ai kamina i kai to yesu pa to na kai na ki kiraki men te taina ye ya ki imina pa tama-tama kita pa ye ka kina na me kai tangkai karak yay na ba arimino. Anak katay na bugo na katami. Yung kapungan ng timetsi yan ang maririk. Ito ko pa timetsi ayo iko na niriya. Kain to primary. Ngayon ko yung kimuto to mi. Ang mets tayo raraw pa nakatay nang ini kami atata ni kami atata. O yung ano ko nandik katami yan ay kong. Bili na ko menda ka nga. Arin temuan tayo kisaki. Tira raw yung taka nga. Nakaili ko anak kanya ko. Taka nga resibili na ko may yay. Naroon na rin temuan tayo rin marorokin na pa temuan week. As kayo na no tumasin na mata.
ay abubuwa pi me wanua ibukin isi bukia na ke ni mga uni mga elemento montay ibukin ta kawan wiki asa mga kainan wat may siligin no mata tinu wat nga ni me abubuwa ni pi mewa ibukia na ba kurak ya ke si ni me pi me wanua ri si dia men montay inanon ya ka tinu wan wiki as kainan wat may sin no mata wo pi me wanua nga unu voice pi mewa ibukia na ba kurak ya ke ni mga uni mga elemento nda ka pe ni wiki asa kunia pa ya raka tamay sin ako iya kain kibes at ibuto naman sa kanya no iya pa wabubo wapi merwelwa sanga sinubuwa isipi mo ano an ni roy oin roy taka nga ay yeti pitas ina pe ni rausu ina pe ni rorora na pe ni rorora na mapuri antukin detay ina buti ini kuri ina butu kuri ina ko nandike kain na rako akia basa ata taka nga akarano bas katay ni kauring aron karina ran ng tamuantay ayana kinanora narunting temai sinema ni nadia kinano ni paira pa no bi metu wat nga wani bubu ina na wat week wabi metu wana tanga wani bubu ibukin tenu wat week awat tanga tenu bubu ibukin bu wat week angkai tapai erik nanga kangai sakara utea apa ya kara komo temais ayai pitakin takare keman ibukin apa ya kanga ngaron kainakin takami rundod na iyo ay ka wari kaya kirangan na nakon nawa ya ka wari kaya kaina men ni mebi no nawa nakon wangaun na wani men me takare ke mane ya si kabenaki ya tuwan at nga abubuwa ibukin tuwan wiki awa katay ni katanwata kangay inatim na tuwan na betakarinkin sikaw ngay apa na sika paka tubuwa wi ibukin din niya inanon wo wat wiki inariya hindi kay yaman tuwan at nga abubuwa anya ron tibitaki na pinsira kiniko itim na tuwan ko inanagin anom yanon janay na mayo itaw ba na punipen ni paka nanora naron takari kemane naron pidi na pa ayo ingeng ya wari kita mais pa onna kia na pa ako na nikari kita mais ni mane tuwa na tanga bubu sina nun temen what week men ka pakaan ta mais ni mane kita kandin at bubu awi inda mon week ya sinadien kari kita mais ni mane ni me bubu no bi me sinadien uring apa sinai tiran pa bubu wani bi sinangani ya kain tara inadien ni me tata pa kain tara tukura kaya awa kinang kai tekari apo wayo ari nanon na pake aray ay nanon sa kami ron na yo ngay rasin men ay kay was nakatayan di ko tumay sinema ni mayro ya nakay yamen nakay wani men nakay tangaw ni mga naman nari nanon na pa amen koy ko sa me wani men koy ko sa me tangaw ni mga naman nanganida tumay si naman ta wangaw ni mga naman ngay ramen ngay rasin men ay kay sinakatayan yung kadikat tumay sinema ni kanya ayo naron ayo ito mo wiki itira na si tawa itira na sangani ya kain datara ito kawan wiki sa mga rikuat may sinuman ng kanya sa akin minay nanon na kami rondon yaki ara nanon na kami rondon ang kanya kay yara akin minay kay mga kirak iminta may nako pari ayo mga rikuat tuwan na kami rondon ayo mga rikuat kami rondon ayo mga rikuat kami rondon ayo mga rikuat kami rondon tuwan ang kanya so asinako sa mga arari sa mga taninga ang anak iraraman may sinang ayo ang kanya sikos sa me araman nila sa kami ng anak sa kami na yang kuwag isa minero na kami doon na buwat ng awabuwa ni iya na rin sa kagin may sa iyo kanga ni bunda sina kung kayo sa sang na tataray na rin na kaniya buwayo ay na sinapun mo na kape na rin takanga nabuwag yan ikatame iya pa antamo ang wiki sa kayo na no iya may sinamata ay po ni may sinap nakawan wiki ikikirak maya kikikirik aki keso ko naron pantamo ang wiki sa kayo na no iya tupot na namata kikorak may sinata tibubuat tibi mauwa ibukin karikan narakari ndakawan wiki sikay nanoyat may siyamata abubuwa ang awon mawani man na ayat tibubuat na buintara ibukin dekin ay yamane tikorak ari wangawon mawani man yung andi kay yamane kakatuwan at nga abubuwa at men na tako baka naron ako hindi kay kariyay ari tuwan at nga abubuwa o na mangok niraron tawaki may narinig na tada panggiyasin ako ay minos na koya o ay tibi no anoa te koa ay minos na koya ngayon anye inatim na tuwan nota ani may tatay romi pa ay nakin kami ron na iyo iyag isukod na ron iyag kikiri ka kaya tamatamarak pantamuan tayo ayo minto 1 week taka 1 week taka 10 1 week nga ko kasi na kung ako nang alin niraron na waki may simyan nila na pekay masag days na man days na ako na natay pa
siminanda kakanga alisa sa ni kahit taramangaya nuwi kay kana ko kisaki ani tislaki ana nagkakawaki ana po ko ni kaya ka naron taragi na katami yan ay yakani kung tutay ay sa nori ari kimina ero ko may siya kain kilipas at sa ginamna ko na pidin ako na po sugo na pinanong kakanga yay tabi man ana kili kaya kanaro basta mga taramay sindami ko pas nanuraro ni bilibili na ayo aro ni pidin jarang onwa awai korea ayo aro ni pidin jarang awa kanaro na ba kusna ko may kay ngko ya bigam nga tuwa na tanga abu pa kami nakit wangaw ni naman ako asna ko ikay pa mga ila tawaki tuko at tayan ayun ubi mewa naran na katami ya tuwi kiri kare mina pa anang musin ako kay mina anang musin ako ikay at tuko arias kuimia wabuwa ni mewa ano ida men kaina ko kamay sana ba me wapino anwa ko kamay sa matawari ayo kailangan ko ba ida men kan kain na miko boto niya kikiyak inapun din na to na hindi kita kakangayo awara sana kung tukin o kami atata kaya o kang rayo ay warirek o kaantaning apakasan si Rubeya pa nantirang awanuan o kontirang awa inapun din na to na ba takangayo ay sabon ni karyaya ay na mga kawas na ba inanong tabi wat yung wikirak ay kay ay na mga rukon na petitay ay na mga kunan nikara ko amata ibukin ka akin Teko kita kami doon awakin nakikay. Kanaro na ba yang nakikita pa ang ko nakiwasin ako. Hari-hari kay yaman na mga kiniraron tawaki. Ako po na tayo pa. Tiraran ayay. Tsaka nga kitsuani kay inanon ta kare ayo. Ako po na tayo pangkiyar ko nang usin ako. Kopya kana ko naman Tsangaon. Si temen na naman ako kopya kana ko naman Tsangaon. Ngikosin ako week 2. Nakiyam. Ari ibu kina ko kuta na ko yaman ana nga tayo ni kakaya antay ana naman ari ana kariya kaya yawakin ako na ba na nakawin ko pantukin da kare yo pa nasansuan ko pa tinunga kaya wati wiki man kay ay na kita kanga pa men week 1 week 2 week 3 week 4 week 5 week 6 aki apa ya kanipan kain kripas inanon na miko ayo pa ita time kaya patitay ko ro ka kiyay at ko man tamuantay awa ay mina tibi ba no tiwi gidi gari mina ono bi mewa tiwi gari mina wabu ni mewi mo no tiwi gari mina ay to wana tanga wabi mewa ana tama-tama ke man tama-tama ke may sindami ko ore na uniak tanuniak ana punto hindatay iyay korak ay rawat tanga ameta akina tangiro apa ya kidege ayamane ako na o kung ano ko yaki warede ko tay payo inometam ya ngai ikataya ni makuria o kan tani nga pa nang ni miatata ay nang ni miatata ron tebe ka para na ko imi akia ya waya inometam me isiga kawaki ataw na arian mo imay niya ko na rin ako nanonto kalikira kayo